Ladies and gentlemen, mga kapibinga, no? For today's and today and today and today and today and welcome po sa aking panibagong mukbangan, no? Ang tinatawag na pinakupong nga manok, no? Pinakupong manok, no? Manok. So, let's find out. Intro. Pasok. Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Bugin turis kay ito. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Okay, no? Nagbabalik na po ako, no? Lami kay ni pinaupong manok. Ako gining try. Giluto na ko ni mga kuan oras. 12 oras. Grabe, 12 oras. Morning na yung nanay po rumah. Isa istig ko. Kabiba naglaway ko. Ang laway na wala buti sa akong lubot. No, let's find out. What ba? Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Cheers. What ba? Kami kayo, no? Pinakupong ng manok. Isang iring. As usual, it's kabitsi. Ng manok na yun. Di ba kung isda di, Isa kabitsi gani. manok po. Mga pinakupong. Yung sa Bisaya, ang parang pinaupong. Pinalingkod ng manok. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Actually, lahi unta akong kuan dili unta pinakupong, pero ako nakita sa YouTube nga nagamukbang na niyo. Naglaway jud ko ba mo nang What ba? karon kani gid akong itirada.
sulit kayo kanang ikaw gipito magluto niya tapos ikaw mo kadin mo sulit kayo kay maramdaman din mo naghago jud kayo. Pambe. Kasama anak lagi kan. Pambe. Nani akong sa mga mahalon nga restaurant. Gambay ra sigurong 1.5 siguro ang What presyo. ba? Diba? Mas gwapo, ikaw na lang muluto. Pisa ang kamatuoran. Actually, kanang pinaupong nga manok, dugan na ako ni plano nga mao na akong ibukbang katong mga 1969 1969 nila katong June pa niya ako pang i-plano pero so wala ko gi-appeal kay sauce dire kay maawas What ba? ni ako nag-awas-awas tungod sa kuan pero lamig yung pinakupong lingkod nga manok. Saan pagluto na ako, pinaupong daw ko no, pinalingkod, pero pagluto na ko pinahigda, hindi pinalingkod, diba? Tigil ako malasa. Ay nako, anyway, basta mauna na siya, pinaupong, ha?
Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyo gikoy-koy. Fairness kayo. Bastang lami agi ni. So, hanggang sa muli mga kambing ka, no? Ito po si DJ March Barrios, no? Ituloy-tuloy ko lang tong pagkain, no? At ang akong mga susunod na mga mukbang na ba mga videos sa aking channel, no? Ito po si DJ March Barrios. Chikisa! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.